nag-request ng Flail Mower. Dito na po, tumating na. Kaya lang, 2 units lang ang dumating. Ang dinedemo po natin. Pag naubos, magpaparating din tayo ng mas marami. Sample lang ito eh. 2 units muna. Baka wala sinaksak. Itong roller na adjust ko yan, adjustable. Pwedeng ilipat yan dito. Marami siyang butas. Don't forget to subscribe and hit the bell button. Para sa mga features, upload po natin. Naka-highlight naman ng person sa 0955-091-6511. Philipsan at your service. Pag di nyo ako makontak o ma-reach, nasa description ang personal contact details ko. Have a great day. Happy watching. God bless.